Talan mo na yung talamig. Babe. Kali. Lagi mga katatampi. Kita katabandaw. Kita lang saling. Ano, kita din dagat ka rin. Kita ko kaya. Banda kit. Yan o, malapit siya. Nah. Ewan sa pagkit. Hindi daw yung tubig. Bata pa ka rin. Kita tamang gilid-gilid. Ipagsawa na yun. Restaurant yun. Hanapin. Kita mo.
Norte. Six. Kitang bandi lang ito karitama. Sumorba. Ano nga ice cream? Ngayon is maaraw, maganda yung sikat ng araw kaya maraming tao dito sa labas. At dito kami sa ibang parte ng Rivers Boy. Ito, naglagay sila ng ganito. Ano, hanggang doon yan.